guys, what's up? Welcome back to my channel, and for today's video, let's do some unboxing. But before we do that pala ulit guys, the unboxing, make sure to subscribe on my channel and click the notification bell to get notified whenever I post a new video. Yay! So for today guys, i-unbox natin yung second album ko ng Twice. So ito siya, kararating lang guys kanina. Ayan. So in-order ko siya guys last November. Nag-pre-order ako, so ngayon lang siya dumating. And I ordered it from NCAT. So, in-order ko po sa NCAT people. Sa NCAT shop. NCAT Philippines. So, lalagay ko lang dito kung magkano siya nabili. Sale to guys yung binili ko. So, I got it for 950 ata. Ayan, with kasama siyang poster. So, without further, let's just get started. So, turn up. So, buksan na natin guys. Grabe guys, sobrang balat na balat niya talaga, nakapabong wrap na. Medyo matagal siya guys na i-release, pero okay lang kasi pre-order naman siya. So, okay. And nakakuha pala ako guys ng may poster. Nakakuha tayo ng may poster. Ito pala guys ay yung aming formula. Ito na guys, binuksan sa ito. Daming bubble. And secure na secure talaga yung parcel mo guys. Yung pag-order kayo sa kanila. It's my first time na nag-order sa kanila kasi yung first album ko, I got it from Chile. Kung hindi nyo pa pala napapanood yung yung review ko na yun, lalagay ko na siya dito sa taas. If you guys want to watch that. So, yun yung aking first ever album from Twice. So, lalagay ko na lang siya guys sa taas or sa description box. Description below kung gusto niyo siyang mapanood. If ever lang. Okay. Now, the reason is bakit hindi ako bumili sa Aling ulit is that, alam niyo guys, naubusan ako ng may POV. So, gusto ko may POV sana. And, ayun, hanap ako sa NCAT. So, ito siya. Ganyan siya guys, pag binuksan niyo, naka-bubble wrap and super daming bubble wrap. Naka-carton. So, buksan natin yung carton. Unlike guys sa Aling Chile, naka-box siya. Yung mismong album naka-box. Bukod pa dun sa ang tawag dito, bukod pa dun sa mismong box niya. And super box na box talaga siya guys. Nga lang. Bumili tayo guys na to. It comes guys with the poster. So ayan, meron na siyang poster too. So, meron na siyang sama poster too. And guys, kung makikita nyo pala, yung poster na nakaraan natin is alam niyo yun, maayos, maganda siya tignan. But it's okay lang. So ayan siya. It's the Formula of Love. Hindi, something. Formula of Love. Ang ganda ng print, pagkaka-print nito guys. And full na full talaga yung pagkaka-print dito. Ayan, unlike dun sa isa, dun sa ko guys, sa Taste of Love, if you have watched that, so medyo siya guys, medyo
Full siya, tapos medyo malaki. So, hindi naman ako nag-compare, basta okay lang siya sa akin. At least I know. And, meron lang siyang konting dumi. Ayun, hindi ko lang alam kung visible, pero nakikita siya, may konti siyang dumi. But it's okay. So, lagay natin yan dyan sa ating poster. And then, ito lang guys, yung album. Album. Wala siya guys na ibang box. Bukod lang dun sa ano niya, dito sa bubble wrap. Yun lang siya guys. No more WAKAS. So, eto na guys yung ating album. Unlike dun guys sa aling chili talaga na super, yun nga lang yung ano dito. Disadvantage niya is medyo hindi siya secure. Unlike sa aling chili talaga na with matching box, nakabox talaga siya. So, if you haven't watched my unboxing, then mahabi ulit ako guys. So, ito na siya. I got so, yun. Meron siyang POV. Ayan. And, ano naman. Sobrang kapal naman ng bubble wrap niya guys. Okay na. Super kapal. Ang bubble. So, tabi natin itong bubble wrap kasi babalik ko ito. And guys, tignan nyo, medyo na yukot yung mismong ano, unlike din talaga sa akin, yung sa isa, sa aling chilin, na nakabox talaga siya. So, I got the Formula of Love na version to. I think this is the study version. I don't know. So, nakalimutan ko na, pero ito siya. Ayan, yung blue. Tapos, meron siya guys na 15 na song. So, you have The Scientist, The Moonlight, The Icon, The Cruel, The Real You, The Fila, The Last Waltz, Espresso, Rewind, Cactus, Push and Pull, Hello, 123, 132, Candy. Ayan siya. Ayan. So, tingnan muna natin to guys na POV niya. Ooh, it's nice. So, we have, syempre, Nayon. And Jonghyun. Momo. Sana, we have the Sana. Gio. Oh, Sana. Where's Gio? Oh, I was finding Gio pala. Siya guys. Ayan, Gio. Nina. So, yun guys, inusod ko kayo para makita niyo. So, yan, si Dayon, may bias. Sana meron po ako mag-pull mo Dayon, guys. Tapos, we have Chaeyoung. And then, si Chewy. And then, yung group photo. So, yun lang yung POV nila. Lagay ko. Yung ating POV. Tapos, let's open this, guys. And medyo kakaiba to, guys. Like, isa nito. Kasi this one is, ano siya? Soft, parang soft cover. Sana may ma-pull tayo, guys, na kasi nung nakaraan talaga, guys, yung POV lang yung diet. Wala nang iba. Sana meron tayo mag-pull na dahil. Ano nga pala guys, hindi ako nagbabrag. Gusto ko na i-share sa inyo kasi this is my every milestone. So, ayan siya guys. Ayan. Super glossy. Sana meron dahil guys. So, mamaya na yan. So, tingnan naman natin yung loob. So, eto guys, ating CD or the track. Ayan siya. So, eto guys, hindi siya members nga daw sabi. Kagaya na napapanood ko sa mga videos. So, hindi daw siya members ang nakalagay sa CD. Kasi usually, di ba, members yung nasa CD, but ganyan yung nasa CD nila ngayon. So, nag-iba sila ng concept.
I forgot which version. Pero ilalagay ko na lang guys kung anong version kasi nakalimutan ko na. Study Love ata version. Tapos yan, ganyan. Para siyang notebook guys. Para siyang notebook. Ayan. Para siyang notebook. We have the Nayon. Si Nayon. Para siyang notebook guys. Ayan. Para siyang, ano yun. Tapos si Jonghyun, yung paper niya guys, ibang-iba. Gaya doon sa nakaraan. Jonghyun. Ang ganda ni Jonghyun guys. Sana. Si Sana. Sana. Tapos may mga lyrics. Tapos yung group, lyrics. Momo. Ano ni Momo? And then si Dayu. May bias. Saan yung dito si Dayu? And then, Chewy. And ano pa ba dito? Chewy. Chewy. Gio. Minari. Tapos si Cheyoung. Magkasunod ang Cheyoung. Tapos sabi nila guys, meron daw sa likod. Ito. I got Mama guys. Ayan. Mama ring. Ayan. So, pwede mo siya guys, nagamit siya. So, yan. Ito yung mismong photo book. Tapos, ayan, I got Mom. So, nandito guys yung, ano tawag dito? Yung member. Ganda guys. Medyo makapal din ito. So, next is dito na tayo. Nakita ko guys. Ayan, so merong stickers. Ayan, meron mga stickers. And then, I got Dayun. My God, for the first time, Dayun. Ayan, ako kasi Dayun. Sana marami pang Dayun. And then, ito yung ID. I got Gio and Jonghyun. Cute yung ID. Parang talaga siyang ID. I got the Gio and Jonghyun. So, dito guys, ayan. Ito yung scratch. Oh, it's Gio people. Gio. It's Gio. Gio. So, tingnan natin kung sino itong mga nakuha nating postcard. I got 5. Ooh. I got Gio. Again, Gio. Nayon. And then, Miche. So, okay na rin. Konti lang. Ito lang si Dayon yung nakuha. So, ayan guys. Ano pa ba? Ayan. So, grabe. Ang cute nito, parang ID talaga siya. Parang talaga siyang ID guys. Ang cute. Siyang like ID talaga. And then we have etong Gio na scratch. And then I got 2 Gio and the Dayon na parang fire or something. So si Dayon, ang ganda ni Dayon guys. Ayan, tapos ito yung mga photo card. So yun lang guys yung laman ng ating album. Grabe. Ito lang guys yung laman ng ating album.
Ayun lang guys, yung laman ng ating album. I'll see you guys on my next